people. People to people. Knee to knee. Knee to knee. Okay. Alright. Okay. Pwede. Alright. The name of the game is always the same. It's always the same. People to people. People to people. Left knee to left knee. Left knee. Okay. People to people. People to people. Left cheek to left cheek. Okay. People to people. People to people. Butt to butt. Alright. Siyempre, kailangan yung bumitaw. Alright. Okay. Hindi naman kailangan na lagi kayong magkakating every time. Alright? So, just to clarify, kapag hindi natin sinasabing people to people, pwede kayong maghiwalay. Okay? Sige, sige. Everybody's still here? Everybody's still here? All pairs are still here? Okay. Alright, bilisan natin ang konti, Make sure that's very clear. Okay, 1, 2, 3. The name of the game is always the same. It's always the same. People to people. People to people. Left index to right index. Ayan, patay na ito na. Yan naman left index. Okay. Sino ang nagkamali? Alright, eliminated ang nagkamali. Left index to right index. Okay, sorry. Ayan, patay tayo dyan. Hindi natin alam kung anong tawag sa mga ito. Ano ang index? Okay, ito. So, left index to right index. Bahala na sa inyo kung sino ang right, sino ang left index. Okay? Alright, one more time. The name of the game is always the same. It's always the same. The name of the game The name of the game is always the same. is always the same. People to people. People to people. People to people. People to people. Left elbow to right elbow. Left elbow to right elbow. Okay, sino nagkamali? Ready? Okay, tama pa rin. People to people. People to people. People to people. People to people. Right thumb to right thumb. Okay, people to people. People to people. People to people. People to people. Left foot to right foot. Right foot to right foot. People to people. People to people. People to people. People to people. Left ear to right ear. Okay, people to people. People to people. Left hip to right hip. Hey, people to people. And everybody, let's put our hands together. Okay. Sige, sige. Alright. Nabuhayan ba ng konti? Yes. Have you come out of your shell? Yes. Do you still look and feel serious? Okay, yan dapat, guys. Kasi ako, every time magka-try mag-i-speak ako, actually, ayoko magsimula ng seryoso no? Hindi naman ako yung parang tipong mag-aaral kayo ng mathematics, no? Sa elementary, high school, college. Habang nagdi-discuss ang teacher, nakatalikod, no? Okay, so 1/2, okay, then multiply by na lahat kayo. Anong ginagawa nyo? Diba? Tulog, nagte-text, nagte-Facebook. So, the reason I'm called the corporate entertainer, okay? I just did that to myself. Alright? Ano sila magagawa It's because when I train, I entertain. So are you guys ready to be entertained? Yes. Are you sure? Yes. Okay, can you guys raise your left hand? Shake it a little bit. Pag mawala kang to, ipatong mo sa balikat na katabi mo sa kaliwa. So sa likod lang yun, okay? Kasi nakakakila sa akin, pero pag side sa kaliwa ko yun. Okay, sabihin mo sa kanya, mga 1 to 2 hours na huwag ka matutulog. Okay. Okay. So there you have it. So guys, yes, Sir Joseph and Sir Mike were right. I'm gonna entertain you on what we call the power of, it's not just actually employeeneurship. Idamay na rin natin ang entrepreneurship. And sa mga nag-curious, ano ba yung employeeneurship? Parang first time ko lang atang marinig yan. Sino ba nakapag-figure out? Anyone? Ano sa tingin niyo? From the wordplay itself, ano ang employeeneurship? Would you like to answer? Nagtaas ka ng kamay, meron ka tinatawag doon. Ayan, be careful what you do kasi. Kala ko, okay to, pag-isip ako yun. Yung parang tumaso na kami, may tatawagin. Pero hindi, dahil nagtaas ka na ng kamay, mapapahiya ako, o sige, pa-explainin natin. Siguro sa sarili mo lang interpretation, looking at it, employeeneurship, ano kaya ito? Ano tingin mo? Employeeneurship. Yeah?
It's like a mixture of employee and entrepreneurship. Okay, so now that you think it's a combination of employee and entrepreneur, so what does it mean? It's like basically being an employee at the same time being an entrepreneur. Correct. Palakpakan naman natin si Imperio. Ay, hindi pala Imperio, Owen. Last name pala niya yan. Okay, maraming salamat, Owen. So guys, ang tawag sa mga ganun ay employeeneur. Ibig sabihin, you are doing a business like, ano ito? Tarpaulin. Di naman, babasahin lang, blooming, kudos. See? Alright. You may not be the founder, right? You may not be the financiers behind this company. But this is still a business per se, correct? Yes. This is a very lucrative opportunity, correct? Yes. So you can call yourself an entrepreneur. Even though this is somebody else's business. So, yung konseptong yun, employeeneur yun. Okay, employeeneur. Meron din naman pagkakataon na full-time kayo na empleyado sa isang kumpanya. Sino yung mga ganun dito? Full-time kayong employee sa isang kumpanya. Yan. And your role is? Purchasing supervisor. Ayun, sa purchasing supervisor. If you don't mind, may I know your company's name? EPJ, they're selling Davao. Ayun, so EPJ, direct selling. Sino kayo mga nagtaas na kamay? Taas ulit. Magmaya, para makita ko, no? Kasi kakausapin ko pa yun. Alright, usap tayo. Open-minded ka ba? Biglang naging networking eh. Okay. Alright, sige. So, anong company naman itong pinagkatrabahuan mo while doing this on the side? National marketing. I see. Direct selling. So may related din pala sa business. But what is your role there? Purchasing. Purchasing din. Sabi talaga yung mga kasama dito kung hindi ka mag-anak mga pinagkakatiwalaan. So basic assumption na ba yung usually mga pinagkakatiwalaan sa purchasing? Pagkakatiwalaan ka nga ba? Okay. Eh bakit ganun parang question mark pag sinulat mo? Yes? Yeah, kailangan resounding yes! One more time. Yes! Okay, ganun. Piyot na ng konti yan. Alright. So that's the concept of employeeneurship. Pero syempre, sino naman dito talagang wala kang ibang tutuunan ng pansin o pinagkakabalahan kundi eto, itong business with kudos. Taas ang kamay. Parang hindi kayo proud. Para sabi ko isa. Alright, kailangan proud kayo. Aren't you proud that you're doing this as a business? One more time. Gusto mo makakita ng convincing na pagtaas ng kamay. Sino dito ang ginagawa ito full time? Ayun. And please, take pride in it. Do you see the prospect of really making so much money and not just that? Ayaw naman natin, sabi nga nila, the root of all evil is not really money, but greed or wrong interpretation of money. But do you see the prospect of making so much money and at the same time being happy, satisfied, and contented doing this? Sorry, Bisaya pala dapat, no? Hindi naman translator dito, walang nag-react eh. Ano ba yan? NR! Ulitin ko, so sino dito nakikita niyo ang future or prospect of really enjoying this business, not just making money? Sabi ko na nga ba, ito yung mga napilit lang, required. Pumunta ka doon, otherwise wala kang allowance, okay? Ganun ba yung sitwasyon natin dito? Alright, so one more time, taso niyo mga kamay. Alam niyo, mamaya, no? Gawin nyo lang sinabi ko pero i-explain ko sa inyo right after this. Pwede bang palakpakan nyo ang bawat isa? Palakpakan nyo ang bawat isa because it's either you chose to be as an entrepreneur or you let yourselves be positively influenced by your loved ones who are already in this business. Why? Okay? Kasi alam nyo, talagang yun yung magiging, dito iikot yung PowerPoint ko sa inyo eh. Na ako, isa akong entrepreneur, hindi ako nagsisi. Na wala na ako sa mundo ng pagiging empleyado, na hindi na ako nagre-report 8 to 5 or 9 to 6. Actually, hindi ako nagre-report 8 to 5, 9 to 6. Nagre-report ako graveyard shift. So may idea kayo saan industry ako galing. Saan industry ako galing? O siyempre, kala ko may magsasabi ito, imbansa matugon. Sepulturero, graveyard shift. Alright. So yes, galing po ako sa call center industry. Mga ilang taon din ba ako sa call center industry? 7 to 8 years? Okay, and isi-share ko sa inyo. Tama si Sir Joseph kanina. Alam mo, usually nag-i-start ka ng pag-share ng life story mo kung paano ka naging successful.
And okay lang po ba na mag-share din ako ng life story ko? Yeah. Kung ano ba ang aking entrepreneurship story? Pwede yan? Okay lang? Yes. Sige. Okay? So yun ang ating pag-uusapan. This is my life story. You guys are lucky na some of us, okay, when we grew up, when we have come of age, na meron tayong business na kumbaga ipinapasa sa atin ng ating mga magulang. Although I'm already a proud entrepreneur now, that wasn't the case when I was still an employee before this endeavor. Okay? Ang inyong pong lingkod, Pogi, di ba, Pogi? Out of nowhere, di mo. Alright? Hindi kayo nag-agree. Pogi, di ba? Pogi naman. Pogi ba? O siya! Oh. Pogi ako ngayon, alright? Pero ako po galing sa hirap. Okay? I was born and raised in a typical, not really dirt poor. Hindi naman ganun. Hindi naman ako magpe-pretend na sobrang hirap ko talaga. Pero I was born and raised in a typical low-income, masa family. Nasaan ako dyan? Saan ako dyan? Nasa ba? Butik na makita ang putotoy ko, di ba? Butik na lang, conservative ako nung time na yun. Marunong akong magtago. Alright, so yes, I was born and raised in a typical low-income, if not really dirt poor family. And other than that, okay, sino dito? Well, hindi ko po ito kinakahiya. Tatanungin ko lang, sino dito ang graduate from public or state-run schools? Okay, you have to be proud. Because ako, I graduated from a public university as well. Have a guess, kung anong university yan? PUP. Sino nagsabi na? Yes, paano mo nalaman PUP? Guess lang. Ha? Kala ko kasi papakot ang mga upuan. Dilapidated. Usually, nung pasihan nila, dilapidated. PUP? PUP Santa Mesa? Right, so, graduate ako ng PUP Santa Mesa. Kita mo naman, kung gaano din kahirap din ang buhay ko nun. Kung hindi lang tayo sa scholarship, hindi ako makakatapos. Kasi totoo lang, ako lang talaga ang professional sa pamilya. Napasa hanggang ngayon. Kaya ako lang kasi iba ang mag-isip sa buhay. Pangalawa ko, okay? And yung aming panganay, because, you know, he hasn't thought the way I do in life. Factory worker siya. And then, yung sumunod sa akin, ganun din. Tinutulungan ko na lang din sila. Siya ay isang empleyado sa isang laundry shop. Yung pang-apat namin, mekaniko ng motor. And then yung pang-lima, tsaka pang-anim, tambay. Alright? So, ganun ang mga kapatid ko. Okay? Buti na lang, dahil sa iba akong mag-isip sa buhay, nakatapos ako ng pag-aaral. And dahil lang talaga sa sumigasig ako mag-aaral, scholar ako, no? I was able to maintain ng mga time na yun, yung mga Dean's Lister, President's Lister. So nakatulong yun para mabawasan, totally malibre yung tuition ko. So yun ang pamamaraan para makatapos ako sa PUP Santa Mesa. Kita nyo naman hirap niyan, first year ako niyan. Sila mga naka-uniform na ako, wala pa akong pambili ng uniform niya, kaya naka-civilian pa lang ako. Okay? And sino naman dito, alright, kung hindi man kayo mahirap, nagdaan kayo sa tinatawag na adventurous stage of our lives. Yung mga barkada, ganyan. Hindi ko alam kung buhay pa rin sa mga millennial age yung mga gangsta-gangsta. No? When I was in late elementary, and of course, entire high school life, ganyan ako. Alam niyo yung mga nagbabandalize sa mga dingding, may mga tatlong letra. I was part of groups like that called gangsta, hip-hop. No, I was part of the MCS, the Basta Crime Syndicate sa Rizal area. No? Yes! No, I was part of things like that. No, late elementary and high school years ko, no? So, ganyan. Dumaan tayo sa mga kalokohan sa buhay, no? Siguro, maswerte lang ako, although nakatikim ako, hindi ako na-addict. Paano siguro, no time na yan, medyo may high level of maturity na rin ako. And open-mindedness. No? Maging honest kayo, pogi ba o ang mga addict? Pogi. Okay lang din naman kahit sabihin yung mukhang addict kasi yung mga time naman na yan eh. Okay, yung mga talagang sigarilyo, no? Barkada. Yan. Ngayon, mukhang addict pa rin pero matino na. Professional na addict na. Alright? So, dumaan tayo sa stage na ganyan. Okay? Nung nagkakaedad na, nagkakatino na, syempre, lalo na nakatapos na ng kolehiyo,
So ano lang yan man, lahat naman ng mga kabataan dumadaan dyan, adventurous. Basta bumalik ka lang, right on track, no? Magkapangarap ka lang uli, then titino ka rin naman. Dumating ako sa point na yun, yan mga high school years yan. Di talaga ako seryoso pag-aaral ng mga high school years. Pero nung college, bumalik na uli ako sa katinuan. Kumbaga, nagsumeryoso na tayo. I was fortunate to graduate with honors. Noong time na yun. Okay? Salamat. Okay? Pero ito graduate ako. Sige, cum laude. Wow! Graduate ako cum laude. Na nasa PUP sa kamesa ako. Pumopogi na lalo. Yan na pala bagong basihan ngayon, no? Kahit na parang cum laude, uy, pogi! Alright? O sige, kung lalo kong gugwapo. Nung time na yun, guys, apart from, sabi kasi nila, yung mga tao magagaling na sa apat o sulok ng kwarto, no? Yung mga bookish, yung bookworm tinatawag. What if I tell you that apart from graduating with honors, cum laude at that time, okay, I was able to graduate having 16 organizations at the same time. Wow! Lalong pogi! Ito half of which I was either the president, founder, chairman. So I was fortunate to be the university's finalist, or rather nominee, for the National Ayala Young Leaders Congress. Are you familiar with that? Okay, I was university nominee for 10 outstanding students of the Philippines. Wow! Okay, and I was fortunate to be part of the top 50 Galing Filipino Young Leaders of Galing Filipino. Hindi ko na maiinsulto na ako dito. Okay? Pero ito ang katotohanan, guys. Pagka-graduate ko ng college, okay. Maraming kumpanya ang magkukumahog sa akin. Manager. Right? PUP Santa Mesa. Nowadays, ang PUP is one of the top 5 schools. As a matter of fact, graduates from PUPs are some of the most preferred graduates. No offense sa ibang schools, but that's the reality. Okay? Authorities like Job Street have come up with that study. Right? So yun ang assumption ko. Pero nagulantang ako, ito pala ang realidad ng mundo. Graduate kang cum laude, dami-dami mo affiliation, kaliwat kanan award mo, local, international. Ang una kong trabaho, ladies and gentlemen, call center agent. Diba? Call center agent. Sabi ko, why? Oh, why? Nagpakatalino ako. Nagpakatalong bahasa ako. No? Halos butot karansay na ako ng college. No, halos 3, 4 na lang oras ang tulog ko. Dahil sa dami kong affiliation. First job ko sa corporate world, call center agent. Okay? So ito yan, I became a trying to survive na employee. Pero dumating sa point na sabi ko, my God, no? Wala akong patutuuhan sa pagiging empleyado. Biruin mo lalong-lalo ng mga time na may girlfriend ako, who's my wife now, okay? And nabuntis ko siya. No, na-jaundice ko siya. Alright? Yes. Pogi, di ba? Lalong pogi. Dumating sa point na, eto na, nagsasama na kami, under one roof, we were already living together, and then yung sinusweldo ko, kahit ano pa paano, I was able to go up the corporate ladder. Yung huling job ko, before I went out on my own, sa sarili kong business, I was a senior corporate trainer. Level na ng training supervisor yun. Doon sa call center, an Indian family-owned call center. Alright? Ang sinusweldo ko noon, if I remember it correctly, 37,000. Okay, malaki na yun sa standard ng mga nasa employment, correct? Malaki na yun. Actually, hindi pa. Alright? Close pa lang yun, no? So, pero malaki na rin yun sa standard ng iba. Pero nagsasama na kami ng asawa ko, guys. Hindi yun sapat, magne-negative pa yun. So, biruin mo yun. And noong mga time na yun, halos 7 to 8 years na rin ako nagiging empleyado. And I was only earning that much. Tapos kinakapos pa kami. So pumasok sa isip ko, no, I think I'm not fit to become an employee. I wanna go negosyo. I wanna become an entrepreneur. Pero, natural lang sa atin na magkaroon ng mga takot, mga second thoughts, tama? Eh dahil galing ako sa wala, galing ako sa mahirap, kahit paano, na-influensya din ako ng kultura ng mga masa family, mahirap na family, na ang yumayaman lang daw ay ang mga mayaman. Diba? Ang success daw ay choosy, picky. Ang success daw ay para lamang sa mga mayayaman. Kung hindi man mayayaman, maraming koneksyon. Tapos, yung mga sa ating mga nanggaling sa wala, sa mahirap, sa mababa,
tayo daw ay mananatiling mahirap. So, nakaka-curious ang story mo, Sir Myron, ha? So, paano ka naging isa sa top resource speakers of corporate... Sabi ko sa'yo, top resource speaker ako eh. Diba? Okay, let me say that again. Paano ka naging isa sa top resource speakers at corporate trainers sa bansa? Kayo ba may mga inspirasyon kayo sa buhay? Who are your inspirations in life? Family. Who's your family? Parang dami family. Di ba yun nun? Mami mo, daddy mo, pati siblings mo, correct? Ganon din ako. Hindi naman sa, wala naman ang asawa ko dito, pero sana huwag siya magtampo. Okay? Sa unang sapol talaga, ang unang mong iisipin, yung parents mo. Sila ang lumikha sa'yo eh. Kung hindi dahil sa kanila, wala ka dito. Noong mga time na yan, actually, elementary years, maayos ang buhay namin. Yung father ko, kasi I'm from Taytay Rizal eh. Taytay Rizal is the garments and woodworks capital of the Philippines. Noong mga time na yan, sino taga-Taytay? Diba? Taga-Taytay dito. May nag-react eh. Parang taga-Taytay ka eh. Right? Noong mga time na yan, makikita nyo medyo maayos ang bahay namin, ano? Hindi mo akalain galing sa wala. Kasi noong elementary years ko, no? Ang papa ko, ano paano, malakas ang kita niya as ahente ng kahoy. And then, nadamay na rin ang mama ko dahil sa pinangkapitan siya ng papa ko. Ang mama ko, wholesaler siya sa Pasig, Palengke, doon sa may Caruncho. Sa pinaka-mataas na floor. 4th floor ata yun, 3rd floor if I'm not mistaken. Nag-wholesale siya ng mga RTW, ready to wear. Pero dumating sa punto na ang woodworks humina dahil ang Nara, noong mga time na yun, ay kinonsider na endangered species, ay pinagbawal na ang Nara. At ang mga magulang ko, sinuwerte lang sila noong una, pero ang papa ko, elementary lang ang tinapos. Ang mama ko naman, first year. May high school lang ang tinapos doon, sa Bukidnon. Alright, so Bisaya ang mother ko. Okay? At dahil sila ay hindi nakatuto ng college, wala silang kaalam-alam sa mga business concepts, theories. So because undereducated sila, they weren't able to get back up on their feet. Kaya wala silang aral eh. So hindi nila na-deal with na maayos yung dagok sa buhay nila. Para malakas kumita na ahente ng kahoy, ang papa ko naging isang humble na karpintero na lang. As in literal na karpintero, gumagawa ng pinto, hamba. At ang mama ko, from wholesaler sa 3rd floor ng Pasig, or 4th floor, hindi ko na maalala ng mga time na yun. Kaya naging sidewalk vendor na lang. Familiar kayo sa sidewalk vendor, no? Yung mga pumupwesto lang kung saan, nagtitinda, ganun pa rin, mga damit pa rin tinitinda niya. Pero kapag bawal, itong mga traffic enforcer, barangay, tanod, NMPA, anong gagawin sa mga yan? Uhuliin. Ang liit na mama ko, nakita niyo naman, mga 4'11 na nga tayo. Pag may paparating na tanod, traffic enforcer, NMPA, sa dami ng mga tinda niya, no? Isang ganun lang yan, tintakbo. Alright, pero may mga time naman sinuswerte siya, yung mga piyesta-piyesta, dumadayo-dayo yung mga yan, kumukuha siya ng pwesto na matino, yung mga nirerentahan nila. So lumaki lang tayo sa family na yan. Noong mga time na nagtinguna ako, kung bakit ako naging cum laude, bakit ganun kadami affiliation ko, at bakit nagnegosyo ako, sila. Kasi ang sinasabi ko, bago man lang ito kunin ng Panginoon, ay paano na ibalik mo yung convenience nila o yung lifestyle nila dati nung lumalaki ka. No? Ngayon po, nangyayari na yan. Salamat sa Panginoon. Pero noong unang taon ko, na ako'y pumasok sa negosyo, minsan unfair din talaga buhay, pero ma-share ko lang. May nangyayari na sa sarili mo, tapos biglang kukunin pa yung mahal mo sa buhay. So nung nagkakaresulta na ako as a speaker, as a trainer, kinuha yung papa ko. Yun ang pinakamasakit na yung tunang buhay ko. Nagkakaresulta ka na. Nagsisimula ka na magbalik ng utang na loob. Nagsisimula ka nang ibalik yung buhay. Na kahit paano naranasan nyo ng mga maliliit kayo, sabay kukunin ng Panginoon yung mahal mo sa buhay. Mahirap yun, guys. Kaya ang mama ko nandyan pa rin, so bumabawi na lang ako sa kanya. Hindi na namin pinagtatrabaho mama ko. No, actually, kinuha namin yung mama ko, and then parang siya naman nag-aalaga ng apo namin. Kakasiyahan naman ngayon eh. Alright, so guys, you are lucky. Ilang taon kayo? 20? 20, 21, di ba? Between 20 to 30. Maswerte kayo, nasa batang edad, millennial, kayo nasa negosyo na. Why? Kasi
Malulusog pa ang mga magugulang. Malusog pa ang mga magulang nyo, no? As early as in your 20s or 30s, makakapagbalik na kagad kayo ng utang na loob sa kanila. Makakapagbigay na kagad kayo ng magandang buhay sa kanila. Maganda ba yun? Yes. Oo, gusto nyo pa umabot doon sa point na pagsisisihan nyo, sana doon pa lang. Doon pa lang nung malakas pa sila. Are you guys feeling fortunate that you are in the world of business as early as now? Yes. Really? Yes. You mean it? Yes. At the bottom of your heart? Yes. Really? Yeah. Really? Yeah. I see, okay. Alright. Eh syempre, ayoko naman magtampo ang asawa ko kahit wala dito. Syempre, yung aking naging asawa, ganda, no? Siguro naglalaro sa isip nyo, biruin mo yun. Biruin mo yun. Nakasungkit ka lang ganyan. Right? Pero alam nyo, nung nagsisimula na kami mag-live-in, yung sa pinakaunang apartment namin, no? Nung empleyado ko, sabi ko nga sa inyo, ito yung isa sa mga reason ko bakit nagnegosyo ako. Kasi hindi ako makaipon eh. Hindi ako makaipon ng gusto kong ipunin. Guys, ito, actual ito. Actual yan. Pagkano uli ang sweldo ko kung talaga nakikinig kayo, ano sabi ko? 37,000. Tingnan mo naman ang gastos namin, ha? Okay, electricity bill, monthly apartment rent, water bill, monthly grocery, gasolina kasi nagbumotor ako nung time na yon. Okay. Ito yung mga time na lumabas na yung panganay kong lalaki. Ano pa ba? Siyempre, inuhulugan ko yung motor ko. Ayan. Mga time na yon, nakaparo, sumusungkit-sungkit na rin ako ng konting resource taking. Yan yung mga una. Nag-retire for good ako sa employee. Globe landline, internet. Yung naman, 32,000. Okay, gross yan ha. May mga tax pa. So magkano na lang matitira sa akin? Nagne-negative pa. Alright? So yes, noong mga time na yon, cum laude graduate ka. Alright? You had awards here and there. Senior corporate trader, ang gandang pakinggan, call center industry. No? Right? Tapos ka sa sweldo. Umuutang ka pa. At ang matindi nun, kanino ako umuutang noong mga time na yon? Sa magulang ko. Piruin mo yun, pinagtapos ako ng pag-aaral. Karpintero, side of vendor, corporate trainer, uutangan mo. Nakakahiya naman sa akin, di ba? So sabi ko talaga sa sarili ko, hindi pwede ito. Hindi ito ang direksyon na para sa akin. No, pinatindi pa yan ng katotohanan na kapag empleyado ka, wala kang choice, alright, kundi makisama. Correct? Wala kang magagawa, hindi naman ikaw may-ari ng kumpanya eh. No, kahit sabihin mo senior corporate trainer ka na, wala ka pa rin magagawa kasi you are at the mercy of whoever is higher than you. And mga time na yun, lagi ko nakakaawa yung boss ko, yung immediate supervisor ko ha. Kasi hindi kami nakakaano eh. We're not on the same page as far as leadership and management are concerned. Lagi kami nagtatalo. May mga bagay na gusto kong mangyari dahil dapat ganun talaga ang nangyari pero wala akong magawa. Kasi siya ang mas mataas sa akin eh. Siya ang mas susunod. Sabi ko, na-realize ko hindi ako para sa pagiging empleyado. Hindi ito para sa akin. Hindi ako mag-grow dito. Hindi ako mag-i-excel. No? Hindi ko ma-achieve yung sinasabing ano ba nakasulat para sa akin mula sa itaas. Ano ba talaga yung purpose ko dito sa planetang ito? So right then and there, guys, I made a great leap of faith. Sabi ko, hindi. Gusto ko na magnegosyante. Kailan yon? January 18, 2013. Anong date ngayon? Anong date ngayon? 18. November 18, 2017. O ilang taon lang yan? 4. Di ba para ka lang nag-aaral sa college nun? See? When you are doing the right thing and you're doing it the right way, para ka lang nag-aaral ng college, magkakaroon ka na kaagad ng resulta. And ganoon din dito sa negosyo pinasok nyo dito sa Kudos Direct. Alright? Basta kayo nakatutok, mahal nyo yung ginagawa nyo, you are doing the right things the right way, no? Makaka-achieve din kaagad kayo ng resulta in that span of time. Who knows? It could also be even earlier. Earlier or fewer than 4 years. So sabi ko, gusto ko talagang maging negosyante. Pero ganoon talaga eh. Mayroong nagtatalo sa isipan ko eh. Bumalik na naman ito January 18, 2013. I decided to retire for good as an employee. Ayoko na maging empleyado, magne-negosyo na lang ako. Ang sabi ko sa sarili ko, naku, saan pa ako magaling?
Trainer na lang din naman ang trabaho ko, speaker na rin lang naman ang trabaho ko, doon sa company pinagtrabaho ko. Sabi ko sa sarili, paano kaya kung ilabas ko itong skill na ito? Paano kaya kung mag-train ako ng mga tao? Paano kaya kung mag-speak ako sa harapan ng maraming tao? Kikita kaya ako dito? Then I put up a consultancy. Pero nung nagsimula ako, ito, nagtatalo na naman sa isipan ko yan, bumalik yan. Baka naman talaga ang success lang talaga para lang sa may yaman, sa may connection. Baka naman ako'y nangangarap lang, pero kalokohan lang pala ang lahat ng ito. So nag-aaral ako, sabi ko, hindi, I have to prove myself wrong. I have to prove other people wrong. Sabi ko, niresearch ko yung mga buhay ng top, most successful or richest persons in the Philippines. Kilala niyo ba yung mga yan? Yes. Sino yung mga yan? Sino yan? NDC. O sige, tama. Research ko. Kailangan ma-prove ko na mali ito. Research ko ang buhay ni Henry C. Kapag ikaw close-minded ka, kapag ikaw yung naghahanap lang ng butas, imbis na maghanap ng oportunidad, ano ay i-criticize mo kay Henry C? Woo! Wala yan. Dati nang mayaman yan, for sure. Tingnan mo, I will bet on it. Research ko ang buhay ni Henry C. Anong buhay ni Henry C? Ayun o. Pinanganak siya sa isang mahirap na pamilya sa Altown Village, Jinjiang, China. Hindi pa lang bigkas ng mga yan eh. Mahirap na pamilya. Barang-barang kubo lang pala nakatira si Henry C. dati bago siya mag-migrate dito sa Philippines. Tapos, nung nandito na siya, second year lang ang tinapos niyan. Associate of Arts level lang ang narating niya when he was studying commercial studies at FEU. Sabi ko, hindi, si Henry C. lang ito. Kita mo yung second, third, ako mayaman na talaga yan. Tama nga ako. Sino yung second richest person in the Philippines? Sino yan? John Gokongwei. Ito, mayaman ito. Tama nga ako. Mayaman siya. Pero mayaman lang sila hanggang noong 13 years old siya. Kasi when he reached 13 years old, namatay yung kanyang mayamang tatay. At from then on, nagbago ang buhay nila, humihirap sila. Okay, so saan bumagsak si John Gokongwei? Sino taga Cebu rito? Kababayan mo ito, si John Gokongwei. Sinuportahan niya ang pamilya niya sa pagbebenta ng kung ano-ano gamit ang bisikleta niya sa lansangan sa Cebu. Hindi ko alam kung ito Cebu City or whatever. Sa Carbon daw, sir. Saan? Sa market. Ayun, familiar siya. Di wow, okay. Alam niyo, kapakan niyo naman, no? Kapakan niyo naman. Galing-galing talaga ito. Tama nga, mataling naman. Sabi ko, hindi. Isa pa. Kasi tayo, iba, 1-1. Pero ito parang 1.5. Kasi umirap din naman siya. Then yumaman na lang din ulit. Yung pangatlo, let's go to the pangatlo. Sino yung pangatlo pinakamayaman? Lusyutan. Ayan, si Lusyutan. Si Lusyutan, guys. Parang siya? Low income. Hindi naman ganun talagang mahirap. No? Pero, tingnan mo naman, hindi rin niya kaya pagtapusin ang sarili niya sa pag-aaral. He was taking up chemical engineering sa FEU Manila. At para lang mabayaran ang tuition fee niya sa FEU Manila, anong ginawa niya? Nagtrabaho siya bilang janitor sa isang tabako factory. I don't know kung saan yan. At doon siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Mayroon pa akong kilala na ang gwapo-gwapo nito. No, ito rin ang nakapag-prove sa akin na kahit wala ka, galing ka sa mababa, may mangyayari sa buhay mo. Ito, kilala ko sa inyo. Alright? Nice. Yours truly! Alright? O, tara gayahin mo nga yan. Okay. Ako ito nga, pinanganak at tumaki ako sa pamilya ng isang karpintero sa Alcock Vendor na elementary at high school lang ang inabot sa paaralan. Okay? Pero kita nyo naman ngayon, wala pa rin resulta. Kita nyo naman ngayon, no? Nagsasalita sa harapan nyo. And whatever Sir Mike said, kapuhanan naman po lahat ng yan. Okay? 2013 lang ako nagsimula, pero hundreds of companies na ang na-serve ko. And they all belong to the top 1,000 Filipino corporations. San Miguel? Metro ba? Sino mga companies pa ang gusto yung pakitin ko? Derma? Yes! Naklahan mo lang ako, napunta na ako din. Pinapalakpakan nyo, ina naman ang palakpak nyo, no? Parang hindi kayo kumpensado dahil you don't belong to the top Filipino corporations. You do. Already. Now. Alright? So guys, what I did, I simply took control of my life.
And because I took control of my life, no? Nangyari lahat ng ito. I'm now one of the top fast-rising corporate trainers and professional speakers in the Philippines. You might not know me now, but now you do. Alright? Okay? And, because sa pagsusumikap, okay, mali pa lang din po ang kumpanya ko, pero at least, I'm the boss. I'm the CEO of my own company, MSS Business Solutions. We're in the business of learning and development. Outsource in-house corporate training, professional motivational, inspirational ways to speaking, team building. Now we already have website design and development. And dahil ako'y nabibilang kumbaga sa mga kamag-anakan ng mga karpintero, I also offer architectural. Okay, ang arkitekto ko, one of my best friends, na top 5 sa architectural board exam ng classical high school. Right? We offer woodworks and carpentry, office custom fit out, mga ganyan, upholstery, ng mga office furniture, ganyan. And si MSS Business Solutions po, meron kami parang subsidiary, not really subsidiary, parang arm lang. Okay? I own a speakers, trainers, and consultants bureau. Yan. Managing partner and chief consultant ako ng sarili kong speakers bureau. And I'm working with some of the top best na mas matatanda pa sa akin na speakers, trainers, and consultants sa Philippines. Yan mga yan. And other than my consultancy firm, okay, I'm fortunate na nakapasok din tayo ng ilang mga micro to small businesses. Sinuwerte din tayo. Meron din tayo mga ibang negosyo sa labas ng consulting firm ko. Okay? Partner ako ng Sophia School for Skills Development sa Bataan. Alright, may mga food carts ako. May pwesto kami sa palengke. Yan, tindahan ng mga kung ano-ano. There. And then recently, I became a partner center and agent of one of my clients as well, si Truman in the Philippines. Parang extra income sa office. And not only that, guys, ang inyong pong lingkod, sa hamak na Pilipino. Okay, I'm proudly affiliated with some of the best big training companies dito sa Pilipinas at sa Asia. Professional development training sa Australia, partner speaker ako dyan. Globibo Corporate Training sa Singapore, partner trainer and speaker ako dyan. Customized Training Solutions sa Singapore, partner trainer and speaker ako dyan. And some of the best and top training companies sa Philippines, Arriba, partner trainer and speaker ako dyan. Southeast Asia Speakers and Trainers Bureau, ITD World, partner speaker and trainer tayo ng mga yan. And I have founded the network of the youngest, right, fast-rising, emerging speakers, trainers, and consultants in the Philippines. I founded Pinoy's, Philippine Network of Young Speakers and Trainers. Dapat pala Pinoy's, dahil may trainers. No? Huwag kayong makialam, acronym ko yan. Kanya-kanyang acronym lang yan. No? And most of all, syempre, kung ako'y empleyado pa rin, yung mga time na hindi ako pumasok sa negosyo, malamang naghihirap siguro buhay namin ng asawa ko at ng pamilya ko, yung dalawang anak ko. Pero now, because of this great leap of faith that I did, I'm now a proud husband of my wife. Siyempre, ama ng mga anak ko at head of the family. Kahit pa paano, no, marami pa akong kakainin bigas as an entrepreneur, pero kahit paano, nabibigyan ko sila ng magandang buhay. Kanina pa ako nag-aantay ng palakpak. Sorry po, kung nagmayabang ako ng konti. Ginamit ko lang na example ng sarili ko. Now, balik tayo sa inyo. You, again, are lucky na bata pa lang kayo. When I retired for good back in 2013, no? Millennial, nasa millennial range pa rin ako. Huwag na tayo magtanong kung ilang taon na, no? Kasi pag makapag tinanong ko kayo, have a guess, may insulto lang ako. Diba? So, huwag na tayo mag-usap pang edad-edad dito. You know, becoming successful is not about age. Kilala niyo ba yung founder ng KFC? Yes. Anong pangalan niya? Colonel Sanders. Huwag na tayo mag-usap ng mga edad-edad. Hindi po sa edad yan. Bakit? Eh si Colonel Sanders na founder ng KFC eh. Ilang taon na siya? Nung naging successful siya? 65. Kita mo, lolo na siya. Eh kayo, ilang taon na kayo? 20s. Meron dito 14 eh. Mas 14. O, ito mo, 14. How does it sound to be a millionaire by age? Let's be realistic. Let's give it 2 years. Mga ganun. How does it sound to become a millionaire by the age of 16 or 18? How does it sound? Sagutin mo na, anong pakiramdam? How does it sound that you already become a millionaire by
let's say 16, 18, 20, worst comes to worst. Hindi, okay lang. No? Sabi niya, basahin mo na lang po ang isip ko. Binasa ko lang ang isip ko. Tuwang-tuwa siya. No? Galak na galak siya. No? Kita niyo naman sa pagmumukha niya, di ba? Galak na galak siya. Pero, isipin mo yan, no? Wow, milyonaryo. 16, 18, 20. Right? Samantala ng iba, they became a CEO. 30, 40, 50, 60. So once again, guys, I hope that you are realizing and appreciating, wow, I'm lucky. And I'm not only lucky. I have made the right decision to be an entrepreneur as young as I am now. Kasi marami pa rin kayong kakainin bigas, parang ako, marami pa rin kayong kakainin bigas, pero napakaraming taon pa kung saan marami pang pwedeng mangyari sa buhay niyo. Tama o mali? See? Alright? So, kapag kayo ay nagkaedad na tayo, when we reach the ages of 50, 60, 70, at kapag let's say lang, kinuha na tayo doon, tapos, we look back at the life that we would have lived here. And then, tanongin natin sa sarili natin by then, have I left a legacy? Ito ay ang tanong ko. Ano ba ang pangarap or ambition niyo sa buhay? Mahirap kasi na your loved ones, your daddy, your mommy, your tita, your siblings, your cousins, they're relying on you to take over this very wonderful business opportunity. Pero mahirap naman yung ganyan na parang sapilitan lang, na-influensyahan lang, ipinadala lang dito. Okay? When you're gonna take over something, you have to back it up with a solid, legitimate, real, sincere dream or aspiration. Kung sino matapang dito? Sino gusto sumagot? Ano ba ang ambisyon o pangarap mo sa buhay? Yan ang hirap sa atin. Pag nagsasalita, at kailangan mo lang tumingin o makinig, talagang paying attention. Ngayon, pag maghahanap ka na ng sasagot o mag-share, nagkakatago-tago yung mga mukha. Come on guys. Wala daw mahiyain sa mga negosyante. Ang mga negosyante raw ay makakapal ang mukha at ang bulsa. Eventually, kung makapal ang mukha, kakapal din ang bulsa. Ito, medyo matapang ito eh. Ikaw ba, sir, anong dream or aspiration mo in life? To influence others to start their own business maybe, perhaps, or whatever. Okay. So gusto niyo maging influencer? Kayo ba? Gusto niyo rin maging influencer? Yes or no? Yes. Okay, so meron na tayong representative dito sa site na to. Eh, masyado naman tahimik itong site na to. Kailangan may sumagot din dito. Who would like to share? What is your dream or aspiration in life? Kahit na bata ka pa eh, parang ito na ang baga ini-aim mo sa buhay. Sino gusto sumagot dito? Sige, ibahin natin ang tanong kasi walang nag-i-initiate eh. Dapat pala ang tanong, hindi, who wants to volunteer? Dapat pala ang tanong, who wants to volunteer somebody? O ayan, tingnan mo, ayan maglalabas ang mga bully dito, tingnan mo. Kahit na pa siya, gusto niya sumagot. Sino gusto mo bulihin? O ayan, katabi mo, sige. Ganyan na lang, tingnan mo. Pag mambubuli ikaw, ma'am, what is your ambition or dream in life? To reach out to someday look at myself and just see that I have accomplished a lot of things and was able to leave a legacy for my other work. That's nice. Pero, can you just specify? Sabi mo, accomplish a lot of things. Maraming things eh. Can you specify at least one thing you wanna accomplish in life? To see our business that my family has started, to see it grow and to help other people achieve their dreams also. Because that's basically what direct selling aims for. I see. So you want to first prioritize making your business successful and then you're gonna pay forward by helping others as well. Tama ba? Very heroic, no? Very living a legacy mentality talaga. Alright, palakpakan naman natin. Okay, yung mga sumasagot. And then sa mga hindi sumasagot at nahihiya, palakpakan din natin. Pero imbis na pagganit na pagganit. Alright, gawin natin yan. Okay, 1, 2, 3. Baliktad eh, baliktad.
Okay. So, ito naman ang sunod kong para mabigyan din natin ng opportunity yung iba. Kahit isa lang, because we're running out of time. Paano naman gusto mag-iwan ng legacy sa mundo? Who can answer that? Sige, let's answer both questions in one explanation. Dugtong na rin natin to. Ni minsan, ginusto mo ba maging successful? Kayo ba, ginusto niyo ba maging successful? Gusto niyo ba maging successful? Yes. Okay. Then you're on the right track. Ngayon, kung talagang gusto niyo maging successful, isa sa tatlong routes lang naman ang pwede niyong pasukin eh. It's either you become an employee, you become an entrepreneur, full-time entrepreneur, or employeeneur. You're an employee, but you have businesses on the side. Right? So, alin kayo dyan? But before we discuss that even further, apat na klase lang naman ng tao na nabubuhay sa mundo eh. Kilala niyo ba kung ano yung apat na klaseng tao na yan? Okay, papakilala ko sa inyo kung hindi niyo kilala. Unang-una, merong matalino pero walang diskarte. Yan yung mga taong nagpakabibo sa college. Di ba? Cum laude, magna cum laude, summa cum laude. Meron bang ganun dito, laude? Meron. Hindi cum laude, cum laude. Alright? Hindi magna cum laude, magna kulang. Alright? Hindi summa cum laude, summa kulang. Alright? Okay, so matalino pero walang diskarte. Yan yung mga taong kabisote. Hindi ba? Daming mga laude-laude pero pagdating sa totoong mundo, sa corporate world, o sa real world out there, wala naman din, hindi mabisa, in other words. And there are people na hindi matalino pero may diskarte. Kilala niyo ba yung taong yan? Who is he? Richard Branson of the Virgin Group of Companies. Si Richard Branson, ano nga, dyslexic yan? Ano yung dyslexic? Yung mga taong normal lang intelligence nila, pero hirap silang magbasa. Hirap maka-pronounce ng words. Hirap makaunawa at times. Kita mo? Richard Branson had a very poor academic performance when he was studying. Pero, sino si Richard Branson ngayon? His estimated net worth is almost $4 billion. Pounds, I couldn't remember. Okay? And he owns Virgin Group of Companies. Yung Virgin Group of Companies, ilan lang naman ang companies niya? Roughly around 400 companies ang pagmamay-ari niya or part ownership. Or, meron din naman mga tao na matalino na, may diskarte pa. Like this guy right here. If I'm not mistaken, sa 2017, list ng Forbes of richest billionaires, pang-lima ata ito, pang-anim. At bata pa ito 30s lang ito. You wanna be like Mark Zuckerberg of Facebook? Yes. Or you wanna be like yung pang-apat na kategorya ng mga tao sa mundo? Yung mga hindi na matalino, wala pang diskarte. Kung may sweldo lang ang tambay, mayaman na ako. So ito ngayon ang tanong ko. So saan ka? Saan ka? Everybody? Saan? Third, hindi matalino? Pero may diskarte? O matalino na may diskarte pa? Matalino na. Okay lang naman na kahit na hindi matalino. Basta may diskarte. Pero kung matalino ka na, may diskarte pa, edi mas maganda. Alright, so doon tayo sa matalino na, may diskarte pa. Hindi pa to yan. Ano lang yan, background effect lang yan, ha? Bug life, di ba? Yes, bug life. Millennials ba talaga sa mga hindi naman bug life? Alright. So, tanungin ko yung tanong ko kanina, entrepreneur, employeeneur, or employee? Employeeneur. Okay. Well, okay lang naman kung employeeneur or entrepreneur. Kasi in both cases naman, you're still handling a business. Ito pa ang isa. Nung sumabak na ako sa pagninegosyo, pagiging independent consultant, trainer, speaker, team building facilitator, niresearch ko pa Sabi ko, teka, what differentiates the poor people and the rich people? The successful people and the unsuccessful ones? And then I realized na it's all up here in their mentality, in the way they think. So ano ba yung mga discoveries ko, yung mga findings ko? Yun ang isi-share ko sa inyo guys. And you are very lucky, baka niyo pa marinig nyo na yung mga bagay na ito. Saan ka dito?
Saan nagkakaiba ang mayaman at ang mahirap, ang successful at ang hindi? Okay, unang-una, ano nakalagay dyan? Ita-translate ko yan para sa mga kababayan natin sa Bisaya, sa Mindanao, okay? Na konti lang ba ang Tagalog? Okay? Ibig sabihin, right, what you set aside would be what's left from deducting your expenses from your earnings. So, ibig sabihin, ang una mong ibinabawas yung mga gusto mong gastusin. Eh, paano kapag ang dami mong mga etche-bureche sa buhay? Eh, how much na lang ang maitatabi mo as your savings or investment? Hindi dapat ganyan mag-isip. Yung tao bound for success, ganito mag-isip. What you spend would be what's left after deducting your savings or investment from your earnings. Unahin mo muna yung iipunin mo, yung investments mo. Then yung matitira, yun na lang ang gastusin mo. And then you're gonna be able to handle your finances much better than others. Do you agree? Okay, that's the first. Second, ano nakalagay dyan? You spend in order to buy or squander money. Worse. Wala ka rin patutunguhan kung ganyan ka. Kung gusto mo maging successful, kung hindi man mayaman, dapat ganito ka mag-isip. You're only gonna spend money in order to save or invest. So kayo ba, in your 20s, nagsisimula na ba kayong mag-ipon? Yes. Alright, yung baga, inilalagay nyo sa bangko? Yes or no? Yes. Well, kung hindi man mag-ipon, wala man kayong maipon, at least yung mga pinagkakagastusan nyo, you truly consider them as investments. Diba? Halimbawa, yung mga nauuso ngayong Bitcoin, stock market investing or trading, no? Even multi-level marketing, and of course, direct selling. So okay lang kahit naglalabas ka ng pera. Basta papasok yan sa investments na yung ROI. Ano yung ROI? Return on investment. Mas malaki kaysa nilabas mo. Magandang pag-iisip ba yan? Next. Okay. What you buy, your likes. Diba? Your likes or wants, those are the things you buy. Huwag tayong ganun, mga kabataan. Okay, dapat ang binibili natin, alright, are needs and must-haves. Narinig yung difference? Like and want versus need and must-have. Ibig sabihin, I must have it because I cannot really be successful in life without it. Hindi yung mga tipong gusto mo lang, uy, gusto ko nitong iPhone X. No, para magiging ina ko, wow, may pera naman ako, bibili ako, uy, ina ko, right? Tapos pag kailangan ng mga, ano, alam mo yung mga emergency situations, may kamag-anak o loved one na nagkasakit, wala kang pera. Anong gagawin mo sa binili mong iPhone X? Isasanla mo, ibibenta mo. Di ba? Ano pa? Yung mga unsuccessful or those who end up poor, okay? Ano yan? They work hard or even harder in order to survive. Tandaan nyo na, survive. Yung ba tipong lalaki ka, tatanda ka, mamamatay ka, wala lang. Di ba? Ang paniniwala mo sa buhay, okay lang. Wala akong pakialam sa pera o sa mga material na bagay sa mundo. Lahat tayo dito, tatanda tayo, mamamatay tayo, magiging alikabok lang ulit tayo. Babalik lang din tayo sa pulang lupa. Di ba? Ganun ang paniniwala natin. See? We think regularly, therefore, our results are also regular. You get what I mean? You wanna have or experience extraordinary results, you have to think extraordinarily as well. Alright? So, imbis na ganyan, guys, you have to work hard, not only to survive, but to everybody, please say this, surpass. To go above and beyond what you're capable of. Then, if you think like this, don't just survive, you achieve to surpass, then you're gonna, experience milestones in life. Alright, ano pa? Meron tayong mga tinatawag na self-imposed limitations. Hindi ko kaya ito. Mami, daddy, tita, ayoko niyan. Mahirap yan. Mahirap yan, Kudos Direct. No, sabi nila, hirap-hirap daw mag-direct selling. Ayoko niyan. See? Hindi mo pa ginagawa
Nilimitahan mo na kaagad sarili mo. Hindi mo pa sinusubukan, ginajudge mo kaagad. Unfair naman yun para doon sa opportunity. Ang isang bagay, bago mo questionin, subukan mo muna. Tama ba Yes. Alright? Kaya nga may kasabihan tayo eh. You have to fire or shoot first before you aim. Yun ang kasabihan sa mundo ng pagninegosyo. Hindi yung aim ka ng aim. Ano na, puto ko na ba? Puto ko na ba? Hindi, di pa ako sigurado. Sige, aim ka pa. No? Sa kaka-aim natin, bago tayo mag-fire or mag-shoot, nawala na yung oportunidad. Lumaho na parang bula. Ang tawag doon, analysis paralysis. Kaka-analyze mo, no, I have to be very careful. No, I have to make sure I put my best foot forward. No, I have to be, I don't want to just take any risk. This has to be calculated risk. Wala na. No, lumipad na. Nawala na sa paningin mo. So, sige lang guys. No, don't self-impose limitations. You wanna be successful? You wanna achieve something in life? You have to overcome your self-imposed limitations. Natural lang sa atin yan eh. Nobody's perfect. Tao lang tayo. Hindi ko to kaya. Sige, kakayanin ko. Ganun dapat. And then you're gonna be successful in life. Natututo po ba? Yes. Ano po ba yung serious face yun? Ano po ba yung serious face na I don't get him, you know? I can't figure him out. Right? O yan ba yung game face on? Game face on. Game face. Kaya sige nga. Can you guys put your game face on? Yan. Ano, parang mga kain. Di ba? Parang mga gangster din, di ba? Alright. Ano pa? Guys, ang tao nagiging successful, okay, dapat hindi ganitong mag-isip. Ang tingin mo sa mga pagsubok sa buhay, alright, isinusumpa ka ng Diyos. You look into life's trials as castigations or deprivations. Lord, ayaw mo ba sa akin? Bakit? Payat-paya naman ang problema. Diba, ganun yung mga tao, no? Wala mararating sa buhay. Pero ang tao na bound for success, ganito ka mag-isip. Ang trato mo sa problema ay hindi, pagsubok or rather sumpa ng Diyos. Ang trato mo sa life's challenges ay, instructions or education from God. Meaning si Diyos, si God, yung creator natin, sinusubukan ka. No? Tinuturuan ka kung paano maging mas matatag. See? Ang tingin mo sa mga pagsubok sa buhay, aral at gabay mula sa Diyos. Ano pa? Kayo ba, dahil mga negosyante na kayo, or anak ng mga negosyante, di ba, madami na kayo mga hawak na pera? Kayo ba, pag nagiging successful kayo sa mga business endeavors nyo, ganito ba kayo? You reward yourself too excessively to a fault, and then you end up regretting it when you have already come short. Dapat hindi ganyan, guys. Kapag nakakaranas ka ng success, okay lang guys yung tinatawag nating delayed gratification until such a point that you are just preparing for something grander or bigger. Alam niyo ako, hindi naman ako nagmamadali eh. Bata pa lang naman ako. Di ba? Bata pa ako. Umayos kayo, bata pa ako, di ba? Di ba? Okay? Di ba? Bata pa! Alright, so hindi ako nagmamadali. 2013 lang naman po ako nagsimulang magnegosyo. Yung iba ka, 10, 20 years na eh. Nagnegosyo pa rin eh. So hindi ako nagmamadali. Nung kumit na ako ng jackpot, kahit pa paano, siyempre sasakyan lang binili ko. Wigo nga lang sasakyan ko eh. Wigo lang sasakyan ko. Toyota Wigo. Yung bang minsan nagsisisi ka na bakit Wigo binili mo. Kasi, di ba, pupunta ka sa parking sa may hotel. Open parking na lang natitira. So, wala na akong pwestuhan. Sabi, naghahanap kami. Tinulungan ako ng guard. Nakita niyo yung kapwa niya guard. Boss, mapan mo ng parking itong si sir. No? Kasi wala nang parking dito. Hanapin mo na nandiyan sa kanto. Maliit lang naman. No? Sabi, kakayan. Sa akin naman maliit na sakyan. Tapos yung mag-aanap ka sa parking. Saan ko ba? Boss, saan ko ba ilagay yung sasakyan ko? Sir, yung maliit. Maka-emphasize naman ng maliit yung mga ito. Pero kidding aside, okay lang. At least may sasakyan kaysa naman wala. Pero it was intentional. I could have bought something bigger, pero I just settled for that. Because after all, I only needed a car for what? Convenience. So I have a mode of transportation that would be comfortable
Not only for me, but for my wife and my 2 kids. Right? Yes. Yun, that's what I mean, guys. Pero, ito naman, don't get me wrong. Pag alam mo naman na kahit bumili ka ng bumili, gumastos ka ng gumastos, at sobra pa, okay lang yan. Hindi yung kasya nga, pero pinagkasya mo lang. Pero tanong, kung binili mo, may matitira pa ba sa'yo? Wala na. O kaya konti na lang kahit meron. You get my point? Yes. So ang tawag doon ay delayed gratification because you're preparing for something bigger or grander.